Hi guys! Woo! Hello mga kigol! Magandang araw sa inyong lahat at ito po si DJ Totoy Bato. Nandito po tayo ngayon. Tayo po ay mag-unbox. Bihira tayo makatanggap ng ganito kalaking box. Yun. Shout out pala sa aking kapatid. Maraming salamat ha. Titingnan natin ha guys ha, mga kigol ha, kung gaano kalaki ang box at ano ang laman. Yo! At sa ngayon, mga kigol, buksan na natin ang laman ng ating baksa. Tara! Okay, ito na! So, tignan natin kung ilan ba yung sa akin dito. Okay, ang nakalagay, Mama! Mama! Sa akin yun ha. Uy, may sapatos! Wow. Oh, sapatos oh, diba? Ganda ng sapatos. Ang nakalagay, Angel, hindi sa akin. Okay. Uy, may mga spaghetti. Pasta. Malamang to. Pwede sa akin to. Right. May t-shirt. Uy! Kasya sa akin to. Hindi ata ito kasi sa akin eh. Maliit. May pagkain. Oh, di ba? Luncheon meat. Aha! Bakit merong Phillips screwdriver? Alams na. Ito ano to? Parang, ay, chocolate to. Wow! Masyado sa tsokolate. Hindi ka na to. Kaya to. Wala naman nakapangalan sa akin. Pero buksan mo rin natin kung ano naman. Tarang! Magluluto yata ako nito ah. Ayan, ano ba pangalan nito mga ganito? Muffin pan. Muffin pan. Yan, regular. Yan. Uy! May jacket! Ayos to ah! Pero may naman yung loob ng jacket. Ito. Tarang! Pero okay to kasi magluluto tayo. Wow! Okay, ng laman. May panty! Hindi sa akin to ha? Ba't ang daming panty dito? Panting sinawon, daling mahubo. Ha? Starbucks coffee! Meron tayo! Pero ang Starbucks coffee, meron pa tayong wireless HD camera. Ayun! Ayos to. Makikita ko sila habang nasa labas ako. Oh, yeah. Thank you! Ano pang meron dito? Maraming t-shirt pa to, brief. Ayan, akin to ha. Sa akin to. Brief to, t-shirt to. Parang t-shirt din eh. Meron pa isa. Uy! Dito sa akin. Ano pang meron? Uy! Panty na naman! Nice! Lan! Problema lang kung gamit ba yan. Yun! Eh, gusto mong maingay dito sa gilid. Ano pa meron? Ay, meron pa. Ano ba to? Ayun, ayos to. Timer. Lalagay ito para snoozing. So, meron akong gagamitin na habang pag hindi naka-charge yung cellphone mo, meron ka ng alarm clock. Yun. Thank you! Ano pa meron? Meron pa! Camera! Ano ba camera? Yes, sir. CCTV ko. Ano pang meron dito? Ayan. Ito na mga maliliit. Therapy. Para saan ba to? Dito sa akin to eh. Pwede dito sa akin. Helps relieve pain and tension. Pwede to. Lalagay lang sa ano. Tama. Ang ingay mo. Ang
nakalagay dito. Waffle. Waffle. Wow. Walang mga kapangalan. Ang dami parang... Yun, tools! Mga iba't ibang klase ng mga screwdrivers. So, tamang-tama to. Gamit talaga to. Gamit ko ito. Ano pang meron? Uy, alak ata. Alak pa to. Nice. Parang hindi alak eh. Tedeng, anong meron? Hot sauce! Hindi mo ha? Hot sauce. Mulang niya itong tigol aning. Ano ba meron? Panty. Panty. Meron pa dito. Ano ba to? Cereals. Cereals. May naka-smile. Ayun, pantali. Okay. Ano pong meron dito? Laki-laki pa na ng ano, no? Ng box, oh. Ay, ito na! Flour! Woo! Ano ba? Saan ba ito gagamitin ng flour? Para ba ito sa mukha ko? Nagiging Kris Kringles. Yun. Kasamang flour. Yun. Bigat pala nito. 10 kilogram. Ito pala yung nagpapabigat. Flour. Ang dami pala dito mga gamit, mga electronic parts. Ito pang ano, magagamit ito para pang sasakyan. Ayun. So, ipa-plug to sa kigol. Yan, hangin, pang hangin. Meron pang camera. Lagayan ng camera. May router! Uy! Router ito ah. Pwede ito, wireless router. Yun. So, yan. Eto. Plato para... Ay, ganda siya. Nice. Diba? Ito mga container, lagayan. Pwede na tayo mag-party dito. Pero Wow. bawal pa mga lumabas, mag-invite eh. Okay. Another earphones na naman. Headset. Dami no. Yan. Ito mga gamit ano, Digitire gauge. So malalaman yung ano yung hangin ng sasakyan mo. Ayun, meron pa tayong router na naman. Di ba? Oo, mga gamit ito dito. Mga gamit ba ito? Yan. Uy, kutsara! Ay, di. Gagamit sa ano to. Ayan, gagamit sa sasakyan. Mga tools to gamit. Ayan. So, glitter gold at isa na lang na malaki. Ano kaya ito? Lutuan classic. Ayan. Alam niyo, pinagpapawisan ako ngayon. Ayan. Ito yung mga nagagamit pang luto. So mostly, ang laman dito sa loob ay pang luto. Malamang itong mga ano sa akin kasi mahilig kasi ako sa pagluluto. So kung tingnan niyo po yung aking fan page sa social media accounts, ang dami natin mga niluto dyan. So pwede niyo yung tingnan yung mga ano natin. So anyways, yun na, wala na naman. So anyways, maraming salamat. Shoutout sa aking kapatid. Maraming salamat doon. Ganito pala yung feeling no, na kapag nagbukas ka ng ano, balikbayan pag sandaming sa loob. Pero it takes 2 months mahigit para makuha mo dumating yung ano nyo, box. Okay, hanggang sa muli, no? Thank you very much. Ito pa yung si DJ Totoy Bato. Daghang salamat sa inyong tanaw ani unya. Don't forget to follow my Instagram, yan, Totoy Bato 907. Fan page sa Facebook account, Totoy Bato official, at syempre Twitter account at YouTube channel ni Totoy Bato. Search ko lang Totoy Bato. Ayan, Totoy Bato.
Tapos, andyan lahat. TikTok, meron din tayo. At iba pa, lahat ng social media accounts, hanapin yan lahat. Maraming salamat! Daghang salamat! Bye-bye! Always your number one. SM Radio Station.